Kamusta po? Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po muli na naman po akong magbabahagi sa inyo ng lutong ulam. Ito po ay galunggong. Niluto ko po sa paksiw sa gata. Halina po lamang at panoorin po ang kabuuan ng aking video. Marami pong salamat. Ang mga sangkap ko pong gagamitin ay ang mga sumusunod: isdang galunggong, talbos po ng kamote, natural na gata po ng niyog, isa't kalahating basong tubig, asin, suka, sibuyas, luya, bawang at paminta pong durog.
Maraming salamat at tinapos mo ang aking video. Kung ikaw ay bago pa lamang sa aking channel, maaari po ba na pakilike po ang video ito, mag-subscribe po lamang at pakihit po ang notification bell para palagi ka pong updated sa mga i-upload kong video dito sa aking channel. Hanggang sa muli po, ingatan nawa palagi, mabuhay!